mamshi! Good evening! Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay adobong pusit. So ayan, mag-uumpisa na tayo magluto mga mamshi. So ayan mga mamshi, palagyan natin ng oil. Konting-konting lang oil. Mga mamshi, ang susunod natin ay sibuyas. So ayan mga mamsi, susunod natin yung lalagyan natin ng konting salt lang kasi maglalagay tayo ng konting salt lang kasi maglalagay tayo ng toyo. So lalagyan natin mga mamsi ng konting paminta. Lalagyan na rin natin mamsi yung mga dahong laurel. So, tatakpan muna natin siya mga mamsi. 10 to 20 minutes mga mamsi. So, mga mamsi, lalagyan natin ng leche. So, hintayin lang natin siya na pumunti yung tubig niya mga mamsi. So, takpan natin siya. So, yung mga mamsi, konti na lang yung tubig niya. So, lalagyan na natin siya na soy sauce. So, tatakpan ulit natin mga mamsi. So, mga mamsi, lalagyan natin siya na suka.
lalagyan natin siya mga So, ayan mga mamshi, ang adobong pusit. Ayan. So, yummy. Thank you for watching.